Actually, nung nag-showtime ako, nag-audition ako, nag-rehearse naman sila kasi di ba grand final sa Salang. So, nataraya na lang ako inira. Ha? Sabi ko, Brenda, sino ka ba? Oo. Brenda, may siya Nanay Waet visiting an old friend para sa aming video for today's pumunta tayo pumunta for today's for today's video. Ayan, dadalo tayo kay Diwata para sa kanyang Pares Overload. Yan, isa ring dating kaibigan. Babae na yan, celebrity na yan. Babae na yan, sino ba yan? Madam, anong ma-realize mo na makikita mo ulit si Brenda? Wala lang. Para mag-report sa ako. Hindi naman kami nagkakalayo ng itsura. Ala, grabe naman yan! Dapat na kayo siya, mayaman na. Diyos ko, alam mo, idol kita. Kailangan talaga maging kasing yaman din kita. Diba? O, ganito na siya kayaman. Dati kumakain at umiinom lang kami sa gilid-gilid. Dati nangalakal nga talaga. Grabe no, ang yaman. Ito talaga si Lord, pag grabe yung so ngayon, tingnan natin yung kanyang lugar kung saan pinipilahan talaga ang kanyang ganda. Nasaan siya? Hindi mo siya maganda, hindi siya masarap. Ba't pinipilahan ka na? Hi! Grabe, ang daming tao no, grabe. Ang dami kong gustong kainin ngayon ng mga lalaki. Tignan natin kung gaano kasarap ang kanyang Paris Overload, ang kanyang Seek and Joy. Go! Go! Salamat ha. Salamat sa mga ipon. Wala naman. Ah, dito yung first show. Wapo ng mga laki. Hi, ma. Si Brenda, oh? Oo. Yo, picture na naman. Ay, nabagupuan. Ano, ang sa kanya? Okay naman. Ano? Okay kayo? Siya pa nag-asikaso sa amin. Ayan, dito sa kanyang parisan, dinudumog na napakaraming tao. Ayan. Ang dami po niyan. Ang dami po niyang mga customer. Mula dito sa kanyang parisan, ayan, napakarami po talagang malalaking kaldero na nakantabay. Kasi hanggang gabi ito, hanggang hapon. Oh. Ang yung mga bigas niya. Mga sa isang araw, mga nakakailang sako ng bigas kayo? 30. Wow, ang dami ha. Bibili mo kanin. Dito naman yung kanilang mga fried chicken. Diwata chicken. Yes, the Diwata chicken. Ito pa namin nag-park lang. So this is ito yung kanila sabaw ng Paris. Dinadayo talaga siya dito ng mga, especially ng mga riders no, tsaka ng ibang mga sasakyan. Usali kasi laging sold out din yun, pero parating pa lang luto. Yung Paris, Kinakatay pa lang yung mga bata. bulalo at saka Paris Bulalo, Paris Overload, tapos fried Paris chicken. Fried hindi chicken na chicken. Kung sa Chicken. Fried sarili kong version. Chicken. Fried chicken o diwata chicken joy. Ganun ang tawag. hindi pala chicken. Chicken, chicken. Kasi hindi ako nang gagaya mo sarili akong version. hala. Ay! Ay! O, diba? Galing laki. Oo. Dagan mo galaki dire. Maraming naliligaw pero syempre mother ko nandiyan nakabantay. Bigyan mo ka ng lalaki. Kaya feeling ko mapatay yata akong virgin. Ay! Gusto tayo na lang. Ay! Joke lang po. Ikaw mas nanibang ka na ba ng ano? Masarap dito para chicken din to. Kadiri ka naman, te. Naalala niyo ba yung mga dati ninyong banding together? Yung mga nung mga all days ninyo? Wala pa kaming band. Hindi naman kami nagbabanding. Actually, nung nag-showtime ako, nag-audition ako, nag-rehearse naman sila kasi di ba grand final sa Salang. So, nataraya na lang ako inira. Ha? Sabi ko, Brenda,
Sino ka ba? Oo, tapos pag ganun ko, ano naman yan, kamukha ko rin. Sorry lang. Hindi, nung time kasi napunta ko ng showtime, yung Q&A season, busy siya noon sa rehearsal, hindi na bawal ang chika-chika sa loob. Tsaka hindi pa ako nagba-vlog-vlog noon. Tapos napapanood ko na siya, yung nagbating ka ng cellphone ba yun? Sorry. Hindi, joke lang. Yung sumalang ka nung kay Vice na nakita ka sa Japan. First day. Oo. Sabi mo, ay, doon ko nagbating ng cellphone, napanood ko rin yun. Tapos hanggang sa nag-follow na ako sa iyo, kaya lang kasang taray mo sa Facebook Live, kung ako sila shout out. Ay, grabe ka, hindi ka nakikita kasi. Just lang. Dire-diretso. Kasi nag-influencer ka talaga, sa dami na nagko-comment Oh, talaga, diba? hindi nyo mapapansin. Ikaw, di ba, kasi, yung sabihin na, malita naman ito si Diwata o suplate niya. Di ba? kahit ako nga yung, di pa ako sikat ha, yung, di ba may gumagawa. Kasi parang gusto ko yung magnaturuan mo ako, paano ba? Ayan na, yung ginagawa mo, video ka lang. Eh, basta ganyan lang siya eh, paano yung earning nung ay, Turuan kita. Ibibigay kita sa handler ko para hindi sayang yung pagla-live mo, lahat. nga eh. Hindi lang ano. puro ano ako Wala eh. ba? Wala pa ba? Puro ako violation eh. Pero naka siya star. Wala yan, paano ko gagawa tayo ng ano yung handler na. Kuya Robert, ikaw na bahala sa kanya ha. Nakawin at i-hack natin yung Facebook niya. Ay! Pwede naman sa portion ko, na lang ako. Bahala ka na tawag dito, mag-operate sa ating account. Maayusin, papaayos No natin. camera muna. Oh, ganun na kayo kasi Ay, parang hindi kayo magaganda. no camera please muna. Ay, Akala mo ang ganda. O, diba? Sabi ko sa inyo, mga ganitong itsura yung mga mahal na mga tao. Kaya sa mga magaganda at gwapo dyan, magpasira na kayo ng mukha. Kasi wala, hindi uobra yan. Talo talaga ng ano. Hindi na uso kasi, alam mo laos na ngayon yung magpaganda ka. Oo. Ang uso ngayon siraanan ng mukha. Oo. Talo talaga yung kabutihan ng kasamaan. Kaya kung maganda ka, huwag yung ipaganda, ipasira ko na yan para marami din. Char lang ha. Nagkalat yung mga ganitong itsura sa Wait social lang, Pepa, media. pinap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 
Inubos na ng matatanda yung mga kainin namin. Ito grabe mga mamso. Ang haba ng pila nila. Oh. Dinadayo po talaga. Dito po yan sa may Jokno Road sa Quezon City. Malapit po sa Amazing Philippines at GSIS Theater. Ayan. So hindi lamang po mga tao mga moms kasi maging ang mga sasakyan dito, yung mga kumakain ng dine-in. Ayan dito oh. Ayan po yung haba ng pila. Papasok dito sa parking. O baka makikipark lang tong iba. So, feeling ko nalagyan na naman na to siguro ng ano, wala pang lamas-lamas to. Maanghang ba to? Ito. Lagyan natin siya ng chili kasi gusto ko talaga ng chili. Gusto ko yung maanghang na maanghang. Pero yung asan good luck. Namurog ko gutom na ako tapos nag-visit ako kasi guys, napunta kami dito yung chinelas namin ni Althea, dalawa kinawat. Ay, ito yung chicharong bulaklak, di ba? Anong laman ng pares? Halo-halo to? Na, laman loob. Alam mo na, uric. Good, bibili tayo ng alcohol siya later. Gilid. Para sa mga uric acid. Kuman natin ang kanyang. Tingin natin 5 minutes pa. Ayun siya guys, masyado siyang busy oh. Siya po nag-ano sa assist. Yung waitress natin. 5 minutes pa yung chicken. Sikin. Ano spelling ng sikin mo? Chicken. Chicken. E-E-N. Grabe, alam mo, it's ay. Promise. So, I'll try this. Na. Paano yun ano to, ma? Siyempre may secret Paano ingredient. ka nag-start ito? Alam mo paano magluto na ganito? Hindi, meron akong friend na chef cook siya, doon ko yan tutunan. Kaya lang natigil. Nag-start kasi ako, hindi ako marunong magluto. Pero yung puhunan sa akin na gano'n, maliit lang muna, tapos lumaki na lumaki. Tapos yung pagluluto, na-adapt ko doon sa friend kong baking. Kaya na wala na si mama, nakarang taon pa. Pero paano to na sumikat ng ganito? Nag-start ka ng ano? Marami na sarapan na? Maraming nasarapan, dumami ang customer ko, tapos na-vlog-vlog pa hanggang sa ngayon. Kaya nga. Yung famous na siya. True ma, true. Bakit? Yan ang power ng chismis. Kapag na-chismis na nila na Hindi masarap. ba habang nagluluto, ginaganon-ganon na kasi na-addict yung mga tao eh. Walang ganun kasi nga hindi na ako mahawak ng pagluluto. Monitor na lang ako. Dati ako, kaya lang siyempre dati nung nag-umpisa pa lang ako, hindi ko pa sila tinuturuan.
alauna ng madaling araw at pag nawalan sabog, gisingin ako. Tutulog-tulog ko lang kasi wala nang sabog, luto naman ako. So ginawa ko, marami naman akong tao. May tinuruan ako para sa magluto ng sabaw, paano magsaing ng 25 kilos sa isang kaldero, Yeah. paano magprito, anong timpla. Sa akin naman ang galing lahat yan. Pero Nakaka 30 sacks daw sila ng Rolling rice. na lang ako kung anong wala, saan ko ilalagay, anong mabagal na proseso, dami ng tao. So ganun ang ginagawa ko. Tapos syempre yung mga orders, anong makailangan. Ikaw lang yung nag-iisa ngayon na ganito na trending na sarap ng pagkain. Pero marami nang gumaya. Kaya lang siyempre iba pa rin yung original kasi ito nag-pirate. Di ba? Correct. Kahit ikaw si brain damage ka na, hindi na ako pwede mag-brain damage. Pwedeng brain damage pa rin gamitin ko, pero lagyan ko ng pirate din. Iba talaga ang lutong diwata. Kahit nasa sabaw na siya sa crispy pa rin yung lasa. Ang sarap talaga, grabe. Laki ng chicken. Uy, ang laki. Grabe. Ganun nga, oo. Magkano naman yung ganitong chicken? 100 lang. Mga Ha? 100, grabe. Yung chicken, ang laki. Hindi sa chicken, Yung chicken. chicken pala, sorry. Yung chicken is 100. Pa-picture tanan man. Agora. Grabe, ang laki. Oh. So, it's food trip time. Kasama ng Pares. At saka nung kanilang chicken, the Diwata chicken. So, Akin na yung picture. yun doon dapat nating tawag. It's Hindi siya chicken. chicken, Diwata chicken. chicken. Yan yung kanilang Pares. Gara ng spelling ng city niya, S-E-E-K. Grabe. So, kakain na tayo. Yes, totoo po. Kakain na naman tayo. Pindutin ko lang yung picture dito. Yan, nakalagay diwata. Oo nga. Hindi siya typical na Pares yung lasa. Dito, accept. Ang sa bawta pag gusto mo pa. Oh, ito. Sarap. Ang the rest din yan, gulaw. Ang kada isang order, 100. Yeah, free, one coke. Satisfied yung customer. Kasama yung manok? No, Alam mo, other wala one. pang pila. Ngayon wala pang pila yan, pero mamaya ang ganda. Walang pila sa paligulan yun, no? Talaga. Oo. Ang bong. Araw-araw. Ngayon lang hindi masyado. Loris kasi. Iba kasi malalayo. Parang like, thank you ha, Miss Brenda. Mang, 100 pesos ang order sa Pares. Only Only rice with drinks. With free soft drinks. Tapos kung nabiting ka sa soft drinks, meron akong tubig. Yung tubig ko, holy water siya. Huh? Mabawasan yung mga kasalanan. demonyo doon. Tapos itong chicken, 100 yan. Ito kasi sobrang laki. Jumbo size kasi yan. 100 yung chicken with rice. Pag gusto mo nag-end rice plus isang soft drinks for only 120. Pero kapag mas maliit yan, mayroon kasing iba-iba kasi size yung chicken. Pag mas maliit, naka-end rice siya for 100. oh wow, Oh, ganun lang siya. ang bongga. Ang sulit. Ganun lang. Ganun din yung mga bulalo. More likely ganun lang naglalaro yung pagka-presyo. Yung Paris bulalo natin, medyo pricey. Pero mas good for 2 person yun. Mas malaking mangkok. Ganitong size na mangkok din. Mhm. Tapos, good for 2 person. And the rest din siya for only 160. May kasama din isang soft drink. Uy, mura Ganun na. lang- Mura ganun pa lang rin ha ang kasi price ang natin. bulalo magkano sa mga resto Doon ka dito talaga. 160. Kung gusto mo dalawa kayo sa isang order, pwede na doon sa Paris Buto-Buto or Paris Ang sarap Bulalo ng natin. chicken, pati yung ano. Laging ubos yan eh. Chicken, tapos yung Paris Bulalo ko. Bago lang yan pero lagi din sold out. Yung mga pumupunta sa'yo dito. Hi babe! Yes! attitude. Ayan na. Hi guys! Ay! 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 Oh. Budol ka na naman! Yan ni Mami Wait. Bakit mo binigyan si Wait? Kasi nanay ko yan eh. Huh? Yeah, since Q&A po, ako po nag-ano sa kanya lahat. Since shoot time. Ay, yan ang bigay sa akin ng mga damit ng mga gown siya. Mga racket. Oh. Yes lang. Panggas. Anong na-realize mo dito ngayon na business? Booming ka. Parang ang ganda-ganda ko na ngayon. Yung ano. Unang na-realize ko. Ano? Thank you so much, Ay, ma. alam mo Brenda, maraming salamat pa isang malaking parangalan na kapagpunta kita dito at nakaharap kita ngayon. Gusto na rin wala tayo ng talay ng itsura. Kaya nga. Abangan niyo po yung movie namin, Alien vs Predator. Thank you po. Salamat.